Resort sa San Carlos. Diyan. Diyan oh. Diyan. Diyan. Yung guard nila oh, natulog gali. Oh. Uy, magising ka! Yo. Wala, oh, naka-off siya. Diyan lang yan siya oh. Yo, huwag naman. Dimas na yung Iron Man. Kami ni Rene sa Events Resort Rene. Ay, yan no. Yan, meron silang swimming pool. Ang ganda. Oh. Oo, ang ganda to sa San Carlos. Events Resort. Sige na. Sa Cebu? Oo. Yan o. Yan, ganda. Ayan o. Ito sila ano, sila si Wonder Woman. Ala, si Tambi! Si Tambi. Akala natin, hindi sumakay pala. Sumakay pala si Tambi. Malalim. Pusa namin na itim. Yan o. Oo. Yan, ganda o. Kevin's Resort, San Carlos. Puntahan nyo dito guys. Yan o. Yan mga ka-discover. Kita nyo ha. Ito yung, yan, si Batman. Si, ayan, Green Lantern. Si Flash. Si Wonder Woman, Superman. Saan si Tambi? Hanapin natin si Tambi. Si Tambi. Asan? Hindi ha. Kasi hanapin namin si Tambi guys. Kasi wala. Dito tayo daan. Yan. Sama ko si Remis ngayon. Dito kami. May events, may kasalan ngayon. Ang pinsan. Si Joseph yan. Yan ba ang buti mo? Tambi. Si Tambi! Juan. Si Mahal Tambi! Prince. Si Galit. Si Galit! Nandiyan din si Galit. Tingnan mo to. Hindi yung mga pusa sa akin. Si Kuya, ay si Galit! Ha? Yan. Ang tingin. Bing bing. Galit. Ay, si Jerry. Abot yun na San Carlos. Sumakay. Asan ka? Ganda rin tayo. Pag may pera ako pupunta ka dito. Sige, Punta tayo dito. pupunta doon sila pag may pera. Hindi matagal-tagal pa yun. Diyan! Hoy! Ayun, nakakayo. Yung! Yan si Sayong. Diyan. Picture mo kayo dali. Di si Elephant. Dali. Daling ko to doon mo. Dali ka. Yan, dito si Octopus, oh. Nes! Halika kayo dito. Dali. Sayang dito tayo. Dito tayo. Yan. Yan, oh. Kevin's Wow, doon tayo sa tulay tayo. Resort. Doon tayo sa tulay. Ha? Tulay. Yan. Tunis. Kasi dyan na sa'yo sa tulay na. Ang alin? Okay lang. Matuyo din yan. Kamaya na kayo. Papasok na sila. Nakugutom na yata. Yan. Ito yung Kevin's Resort dito sa San Carlos, Pangasinan. Punta tayo doon. Saan? Okay. Sige lang, kukunan ko lang. Yan ko lang. Din yun. Yan po. Yan po ang loob ng function room. Yan. Kevin's Resort San Carlos. Yan si Joseph. Kasi yung ano nila. Maganda po ng Kevin's Resort San Carlos. Hook. Yan. Sino yung superhero na rin. Ayan, nandito pala si ano. Moana. At si Maui. Mickey Mouse, sila Happy Feet.
Nice, nice place. Guys, yan. Kevin's Resort. San Carlos. Ito siya, mga ka-discover. Sa tikod lang siya ng mga palayan. Di ba? Yan, oh. Yan. Malapad na palayan ng San Carlos. So po, nakita nyo. Sa likod ng po siya ng Kevin's Resort. Yan, ganda. Ito mga ka-discover, oh. Malapad na palayan ng San Carlos.